Oh! Dahil lang ako niya. Nilang check ko na. Tadi mo tangan tadi bateri na. Kapalang balak. Tari aso mo din nga ang iya nga tatlong. Pero gamit ako yung Ito ba? then ako. Bakli ka tabi men sa relax mo kumara na. Kalau nggak sih nggak cukup lang ini nggak kayak gini nggak cukup. Main niya. Samin, lang. Tingnan ito video. Ito, post ko na yun, tapos ma-US, mga 1 million. Blur sih nga ako nung No? Dami yung office yun. kota-kota. Really ogning. Iklo velo. Ay, kaki. Iya. Lagpas na mo. Lagi on. Sangat. Taruh sa video. Pusan na niya.
Ah, Gatong di ko ginato. yan ako ay... Wapong tayo yan, no? Ay, di ba? Robot na tsura yan, no? Kamu man magbang gani. Hindi, baka sa sasanin ko. Gusto ka. Ano yung robot to? Ayun, mani ito yogo. Ayun. Sabi ko may battery mo. No. Not finished, bro. Binito, logo to. Mama na to. Ganda. Tama, muna na ito to ah. Tama po. Lipat mo? Tata. Ay, magsabihin. Yogo ako. Pero yung sa kulor, ito, hindi niya mag-practice yun. Ha? Sabi mo makakanin na talit-talit. Pero maganda mo. Yung technique. Pagka... Dami nga gitang-gitang mo, diba mingaw? Dami na ako. Nag-TL na lang ako, puti na ako.
yun, pokpok. Kaya ka mango sa imo. Hindi pwede matukal lang nga. Kalau ay ganyan mo. Harap lang nga.